Nag-violet na yung ngipin. So yo, what's up guys? Dito naman tayo guys. Ito na yung sinasabi kong guys na pwedeng kainin. Ayan, napakarami dito guys. Oh, fresh na fresh. Ayan. So kakainin natin ito guys. Hindi natin alam kung mabubuhay pa tayo. What? Napakarami dito. Oh, kinakain ito ng mga ibon. So here we go guys. Siyempre, dito tayo sa gitna. Ito fresh na fresh guys. Oh. Baka lason ito guys. Hindi ko talaga alam. So anong pangalan sa inyo nito guys? Anong pangalan? Anong pangalan yan sa inyo? So yan ang bulaklak niya guys. Ito yung kakainin natin. Yung mga bunga niya na may hinog-hinog na. At malalaman mo rin guys kung hinog na siya. Kasi parang mag-pop up siya guys. So napakarami dito guys. Parang tinanim na talaga ito oh. Napakarami oh. So kukuha tayo dito guys. Ang tawag nito sa amin guys. Ang tawag dito sa amin guys is, tingnan mo, wate pa yung ipin ko pero makakain ako niyan. Hindi ko talaga alam kung saan pupunta. Ay, ang tawag niyan guys sa amin is, kuha tayo ng isa. Ayan. Tawag nito is, salinto tungaw yung tawag sa amin guys. Iwan ko lang kung anong tawag sa inyo. Kaya, sayang naman yung pangalan natin, Boy Gahi. Pangalan lang Gahi, pero yung mga ginagawa hindi naman. Para malalambot. Oh no. Oh, sir, we go guys, kumain na tayo. Pasensya na kayo kasi wala akong photographer ngayon. Photographer, videographer. Oh, shout out! So may mga tao doon guys. Narinig nila guys. So umpisa na kakainin natin to guys. Matamis. Masarap. Medyo maasim. Masarap, medyo maasim guys. Oh no. So napakarami nito guys oh. Tingnan mo yung bunganga ko guys oh. Anong nangyari? Ito guys, fresh na fresh ito guys oh. Matamis siya guys, nagugutom na kasi si Boy Gahi. May mga tao doon nagpanday guys. Masarap siya guys, parang nag-farm na ito guys, napakarami. Kasi kung hinog na guys, mag-pop up yan ha. Mag-pop up. Bubuka yan guys oh. Pakasarap. Matamis pala guys. Akala ko katapusan ko na dito pero di pala oh. Napakasarap. Marami ito guys oh, nag-pop up lang yo. Tingnan mo. Oh, napakarami guys, ayan. Pwede kang kumain dito diretso sa may puno lang guys, ganyan no. Oh no. Nag-violet na yung ngipin ko. Matamis siya guys, matamis. Parang ginaganahan ako, nagugutom si Boy Gahi guys. Smile. So ang kulay ng ngipin natin guys. Napakarami pala dito guys oh, parang
Matamis. Masarap, napakadami guys, parang farm na. Ito kaya ginagawa na pang color. Yung tinta, no? Pwede yun, edible. Yung flowers niya guys, pwede rin. Oh no! Lang lasa. Patakla. Smile. Doon ako galing sa may falls guys. So dito na ako dumaan pa uwi. Napakasarap guys. Boy gahi, patay gutom. Masarap guys, matamis. Parang nabusog ako. Napakarami guys, oh. Parang plantation na nila ito. Dito ko lang pala makikita, oh. Napakarami guys. Yung bago nag-pop up guys, oh. So anong tawag sa inyo nito guys? Anong tawag sa inyo? Sa amin guys, salinto tungaw. Dito ako sa gitna ng mga salinto tungaw guys. Alam mo ba kung bakit siya tinatawag na salinto tungaw? Dahil sa Bisaya may mga tungaw na mga parasite insect. Insect ba yung tungaw? May mga parasite insect na sobrang liliit. Yun ang kamukha niya guys. Tingnan natin to. Oh. Tingnan natin guys ayan. Ayan guys. Kaya tinatawag itong salinto tungaw guys. Kasi makikita mo yun. Para mga tungaw-tungaw na yan. Para mga tungaw-tungaw na yan guys. Tapos, yung mga tungaw-tungaw na yan guys, oh. Ayan. So, para mga tungaw-tungaw yan guys. Dito tayo. Yung mga ko nagbayulit ah. Kakainin pa natin ito guys, masarap, matamis. Nagugutom si Boy Gahi. Uwaha! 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 So that's all ang salinto tungaw. Good vibes lang tayo guys. This is Boy Gahi, nagiwan ng isang kasabihan. Nagbayulit na akong ipon. Huwag tayo magsiibig ng kayamanan at mga bagay sa lupa. Ang galing! Ang galing! Bagkos! Gumawa tayo ng mabuti at may pag-ibig. Ang galing! Ang galing! Yan ang kayamanang iipunin sa langit. Ang galing! Ang God galing! bless and bye-bye!